Ano bang ibig sabihin ko yung mark ng pag-aresto? Ang pag-aresto very simple. Taking into custody a person in order for him to be bound to answer for an alleged crime. Taking ibig sabihin kunin ang isang tao into custody ng batas. Kunin ang isang tao into custody ng batas in order for him to bound to answer For the alleged crime To answer Ibig sabihin Dahil may warrant of arrest ka Hindi ibig sabihin guilty ka na Dahil may warrant of arrest ka Hindi ibig sabihin criminal ka na Hindi Kasi still the presumption of innocence still prevail Very clear ang batas Arrest, warrant Arrestuhin ang isang tao Taking isang tao into custody In order for him to answer Sagutin ang alleged crime, hindi ibig sabihin na may waran ka, criminal ka na. Hindi dahil may waran ka, guilty ka na. You are still presumed innocent until proven guilty beyond reasonable doubt. Uh, malino yung first word, ha? Taking. Hin taking. Walang violently taking. Oh, taking lang. Oo. Oh. And very clear ang batas. Kailangan the police officers should exercise maximum tolerance. Oy. Maximum tolerance kailangan walang pananakot. First, walang hindi pwedeng pupunta doon para sa isang gera. Kung hindi, taking a person. Kunin ang isang tao to about to answer for an alleged crime hindi dapat pupunta doon full batter gear, uh, naka-uniform pa, naka-bulletproof pa, ano pa yung pagbumukha nila, yung, yung uniform, mm. hindi ganoon ang, ang pag-aresto ng isang tao in a regular way. Hindi ganoon. Kasi very clear ang sabi ng batas, taking a person into custody, hindi yan uh, parang pupunta, parang may hinahanap na isang uh, parang isang terrorist organization. Hindi gano'n ang pag-implement ng warrant of arrest. Piyo Mark, uh, medyo na ano lang ako sa word na taking. Kasi pag sinabi mong taking, marami siyang ano eh. Marami siyang pwedeng pakahulugan marami siyang uh, concept na pwede mong i-apply. Taking, does that mean by all means necessary? Hindi. Pangalawa, taking, does, does, does that mean dead or alive? Hindi. Ang taking na ginawit ng batas, in relation sa search warrant, taking tao ang kukunin mo. Ang search warrant, bagay ang kukunin mo. Mm. Yun ang pagkakaiba. And very clear ang batas. Kailangan yung tinatawag na actual restraint or submission to the custody ng ng person uh, executing an arrest, there must be no violence. There should be no unnecessary force. Okay, clear ha? No violence no unnecessary force Nakasulat talaga yan Very clear. unnecessary Never were. Talaga, grabe no, no violence hmm. no unnecessary force There should be no greater restraint than what is necessary Masasabi sa bisaya ng un unnecessary force yung, yung mga hindi na kailangan na mga hindi kinahanglan Yung mga hindi kailangan na puwersa hindi dapat gamitin hmm. No yung hindi, hindi walang dapat pananakot. Walang violence na nangyayari, na maka-trauma sa mga taong simbahan. Walang gano'n nakalagay doon, ha? Maka-trauma sa taong simbahan, parang pinuntahan nila isang rebelde grupo, isang teroristang grupo, ako pinuntahan, So walang gano'n kasi very clear ang batas, no violence, no unnecessary force. The person to be arrested should be given, should be have no greater restraint than what is necessary. Clear ang sinabi ng batas. Hindi ko ito opinion. Opinion ng batas ang sinabi ko. Ang sinabi ng batas, ang, ang sinulat ng batas ang sinabi ko. Hindi ko ito opinion bilang isang abogado. Mm. Sinabi ko lang batas, na, ang sabi ng batas, there should be no violence, no unnecessary force ang pag-implement ng warrant of arrest. No necessary force. Hindi siya by all means necessary, ha? Yes, yes. Wala, wala, by all ha? means necessary. By hook or by crook. <laughs> Patay wala. or buhay. Walang ganun. Walang ganon na wala, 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 tinatawag dead or alive. Dapat ko rin dead or alive. Walang ganun. Kasi very clear ang batas, no violence, no unnecessary force, there should be no greater restraint than what is necessary. Hmm. So, yun ang sinabi ng batas. Dapat pag ma-arrest na ka ng tao, hindi dapat saktan, hindi dapat bugbogin, hindi dapat magpakita ng dahas, magpakita ng ilang batalyong baril dyan, mga, mga police officers, naka-full battered gear ba, hindi yun ang pag-implement ng warrant of arrest. Kung nakita mo kahit sino man dyan mag-implement ng warrant of arrest, may ganyan ba? Wala. I think this is the first time in history in the Philippines. Kahit nung pag-aresto pa, if you check yung pag-aresto pa ni former President Joseph Estrada, I think hindi ganito. If we compare history, hindi ganyan na full battered gear. Kung may, may ganun man, yung mga tao lang doon sa paligid, but yung pag-aresto, alam nila na nandun sa loob. That's why inaresto nila si, si former president, si president, I think former president Joseph Estrada, mm. yung history natin. But in this case, wala silang kasiguraduhan kung nandyan si pastor. So, can you implement a warrant of arrest kahit uh, maganda ka ng search in uh, by by the by search war, by a warrant of arrest hindi ang warrant of arrest binigyan ka ng authority ng court na ma ang isang tao wala kang wala kang authority sa court na halughugin ang buong bahay o buong building to the extent na bastusin mo na ang religious activity ng isang simbahan takutin niyo na ang mga taong simbahan. Wala yan, wala yan nakalagay, hindi yan nakalagay sa ating batas ng Pilipinas, lalo na sa ating konstitusyon.